Isa ang Bataan sa mga probinsya sa gitnang Luzon na may patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Kaya naman bukod sa mga itinakdang health at safety protocols ng Department of Health, umapela na rin si Bataan 2nd District Representative Joet Garcia na magkaroon na rin ng safety home protocols ang mga Bataenyo. Kabilang sa mga pinalilimitahan ni Garcia ay ang pagbisita sa bahay kahit pa ng kamag-anak. Inabisuhan na rin sila na limitahan ng pisikal na interaksyon lalo na sa mga miyembro ng pamilya na palagi ang exposed sa labas ng tahanan. Kaya nga ang sinasuggest namin, gawa ho tayo ng paraan. Baka wag na ho tayo magsabay-sabay kumain. Kung kaya pa natin mag-mask kahit sa loob po ng tahanan, lalo na kapag meron nga tayong kapamilya na nagtatrabaho sa labas o lumalabas. Aminado naman si Garcia na kahit nangunguna ang Bataan sa may pinakamaraming nabakunahan kontra COVID sa buong rehiyon, ay malayo pa ang probinsya sa target population nito upang makamit ang herd immunity. As of September 18, at ito po ay galing sa PHO, nasa 175,242 ang fully vaccinated sa probinsya ng Bataan. Ito po ay 30% ng target po natin na 594,000 adults. So medyo kulang kalahati pa. Sa kasalukuyan, 3,540 na ang binabantayang aktibong kaso sa Bataan kung saan 34 sa bilang ay Delta variant. Dahil sa upward trend ng coronavirus cases, mananatili sa MECQ ang Bataan hanggang September 30. Ilan sa mga ipinagbabawal ngayon sa lalawigan ay ang paggamit ng indoor at outdoor courts at maging ng mga gym, indoor dine-in, personal care services gaya ng salon, spa at beauty clinics. Sarado rin ang mga tourist destination, entertainment industry, kids amusement establishment, maging mga library, museum at cultural center. Hangad ng Provincial IATF na mabakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Sa buong lalawigan, umabot na sa 28 ang kabuang bilang ng mga COVID vaccination site. Rainiel Pawid, CELTV News.